Don't forget to subscribe and click the bell button. Hi! Welcome back to our channel. I-share ko po today ay ang version ko ng chicken tocino. Ito po ang ating mga ingredients. 1 kilo chicken breast no skin, 2 cups pineapple juice, 2 cups brown sugar, 1/2 teaspoon pepper, 1 1/2 tablespoon salt, 1 tablespoon soy sauce, 1 tablespoon garlic powder, 1/2 teaspoon red liquid coloring, optional, 1 tablespoon paprika. In a low heat, ihahalo po natin ang ating pineapple juice, soy sauce, salt, pepper, garlic powder, and paprika. Then, i-mix po natin itong mabuti bago po natin ihalo ang sugar. Then, it's time to add our sugar 1 cup at a time. Para po mas madaling ma-dissolve ito. Then add the remaining sugar. Make sure to mix it well. Pag okay na, pwede nang patayin yung apoy at hayaan na po nating lumamig ito. Remember guys, pag naghiwa po kayo ng chicken breast, kailangan po manipis and bite size. And it's ready. Ilagay na po natin sa container ang ating chicken. Then, ihalo na po natin ang ating marinade. If you notice, hindi po ako naglagay ng liquid coloring. May recipe kasi akong na-try dati. Ang sabi, paprika will help color our tocino. Kaya papakita ko po sa inyo ang difference. Guys, para sa kaalaman po ng lahat, hindi po ako professional ha. Mahilig lang po talaga ako magluto at mag-try ng iba't ibang recipe hanggang sa nakabuo po ako ng version ko. Huwag niyo po munang i-on yung stove. Ilagay po muna natin yung ating manok. Pagkatapos ay lagyan po natin ng marinade mix. Yung pagkalagay niyo po ay depende po sa inyong lulutuin. Huwag po masyadong marami at huwag naman po masyadong kaunti. Then add a little bit of water. Guys, yung liquid natin sakto lang ha, hindi yung umaapaw. Then it's time to turn on the heat. Remember, medium heat lang po ito. Tapos baliktarin na po natin. Like I said earlier, hindi po ako naglagay ng coloring dahil sabi nga, pwede na daw yung paprika. Pero let's see. Ayan, maputla pa rin, 'di ba? So, mas better talaga na may food coloring. At dahil konti lang naman niluto ko, patak lang po ang ginamit ko. So, kapag gumawa po kayo ng marinade, dagdagan nyo na lang po ng 1/2 teaspoon of food coloring. Ayan, o diba, tocino na yung kulay niya? Kapag nag-dry na po yung liquid, lagyan na po natin siya ng konting mantika. And it's done! Try nyo na! And if you have questions and suggestions, please comment down below. Don't forget to like, subscribe, and click the bell button for notifications.
Thank you for watching and see you on our next vlog.